pipino. Hai ading ko! Welcome na rin baru nga video ni Manang yung magbigay. Awan ti pagpapatangan tayo tata. Yung mangan tayo. Nga, agmukbang tayo. Medyo healthy. Veggie salad. Nakipaya niya. Siguro, nagdungamin ti ko. Puro karmi namin ti. Na kami, nagiti na palabas na alaw ko. Amo tayo nagta na tayo na Ilocano ka nila na. Kaya tayo ti mga tiado na daw. Nung giti Manila ka o tiglaw ti saluyo ka na mamugi kada sabon ti karabasa. So, dumaka puro Jollibee. Puro fast food ti kong kanam na. Kaya mo na may boss ko natin na inaready yung kanayin. Mangantay mo ka, mabisina ko na yan. Let's eat. Hindi mo ka-awam naman sa salad. Yan ba yan? Kaya daletos. Bagus. Pagdating pipino. Pipino. Ano pipino? Napipilitan sa mo damagin. Pipino? Okay. Dapat carrots na. Hindi kaya di ko maisalasan ng carrots o carrot sticks. Kaya nagriga ko kanin. So water aramay di kaya i-shred ko. Nung mas-shred namin, magmaglaw nga the carrots na naya. Yung maya ti carrots, pampalinaw ti panagkikita. Ang makita, manikas mo ka nakakaya. So, biro ka sa bagay. Hugot. Mantay? Ito. Kakaldin. Nalagay sa amin ng mukbang kaya puro noodles. Ito yung kadito ng mukbang ti. Nanindeng, pinakbe. Kasi ito naman, healthy. Kaya relationship dita. Na feeling mo nga healthy. Panawa mo. Gusto mo toxic ka dahil ma-stress ka. Panawa mo na yan. Mapang ka di healthy. Nagrupo-rupang tarong. Nating pala ti kanan pala. Ayan. Kaya sumasara mga aldaw. Ag New Year. Kada aglalaw na rin yan. Di papanan tayo. Oray mo. Ipalpit tayo ti manganti adaw. Pwede. Manalo ko na lang. Diet ko no. Nagulong mo magka. Nangyayata. Purple, no? Kaya sa maibos. Sabi nga ako, ganda na ito na. Wala ito ba?
Pagka manok. Kandating lettuce. Kandating basi na carrots. Diba? Carrots. Kanang pepino. Ano yung wait lang. May subo nga tayo ito. Comment lang nyo. Nung pili nyo kayo may subo. Doktor lang iwa. Imala mo yan. 1, 2, 3. One last, ito yung second last. ₱1. Mahal batan. Kabantay yun. Damdaman natin ito nga ituloy. Bilis na. Thank you aling ko di panagkulit. Panagkaan ni Manang Yore na wanti. Natutupatan tayo. Ayan. Minumot na basi. Kasi di mo inom. Imulumog mo sa motel mo nun. Pero ito inuwan. Ayan. Meron. Meron. Thank you man di panagbuhay. Kaya nabaro kayo sa channel ko. At subscribe kayo. Thank you. Bye!